Pag-uusapan natin ngayon yung pagiging caregiver ko sa aking magulang. Yung airpot ko bale ano siya, kidney failure. So dialysis siya. Anong una sa yung hemodialysis yung pupunta ka dun sa clinic, yung sasaksakan, gano'n. So ihahatid namin siya ng mga 3 times a week. It's either MWF or THS. So Monday, Wednesday, Friday, or Tuesday, Thursday, and Saturday. Sometimes meron din yung 2 times a week kung kunyari may occasion na dapat puntahan. Puwede mong i-2 times a week na mag-dialysis yung kidney patient. Pero dapat hindi lagi, paminsan-minsan lang yun kasi delikado. So yun yung ginawa namin for 5 years. Yeah. Hemodialysis, alagaan mo, ihatid mo, gano'n. Minsan 'pag kunyari kakatapos ng dialysis yung dialysis patient patulad ni dad 'pag siyempre matanda na siya, something like 70 plus na siya. So pagkatapos ng dialysis sila, magha-hypo sila, talagang babagsak lahat ng nila, dugo, gano'n. Kasi manginginig tapos magko-collapse and bubuhatin mo, sure minsan, paglabas nila, bubuhatin mo na, gano'n. Kaya dapat, 'pag nandun ka, abangan mo na. Lagi siyang gano'n mo, naalala ko may time na lagi siya, minsan nagko-collapse siya sa kotse, gano'n. Buti naman nun hindi siya nauuntog So, okey naman, thank God no'n, safe naman, 'di naman yung maggaganon siya na mauntog na, parang slow naman na magko-collapse na gano'n. Kahit sa bahay 'pag nakauwi na gano'n, dapat buhat-buhat mo. Kasi talagang grabe yung exercise talaga na grabe, mabigat pala yung yung pasyente. Ako hindi ako nurse, ako nag-ano lang ako, na volunteer lang talaga ako na ako yung mag-alaga kasi siyempre 'pag private nurse kasi private ang mahal, 'di ba? Hindi naman kami mayaman, sabi ko ako na lang. So yun, pinapaliguan ko siya, bathroom, 'pag tumatay, 'pag umiihi, kasi baka mag-collapse. Experience ko lahat 'yan. So, hindi ko in-expect na magagawa ko yung mga gano'n na bagay. Na yung mga ayoko nun, yung parang mandidiri ako, gano'n. Pero 'pag magulang mo pala parang mawawala yung yung nandidiri ka, gano'n. Siyempre airpot mo nun, gano'n. So, after that, 'di ba, hemo siya dati, hemo dito sa dito sa kamay, pupunta ka sa clinic. Ngayon dumating na nasira yung niya, yung niya, yung tubo niya, fistula ba yun? Nakalimutan ko yung fistula, nasira. So ayaw na, masyado ng laging nasisira, laki ng gastos namin, laging nasisira, opera, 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 opera. Hanggang sa hindi na puwede. So nag-ano na siya, peritoneal. Yun ang mahirap, peritoneal. Alam mo yung peritoneal, yung dialysis na at home dialysis na may tubig tapos yung dialysis solution, merong tubo dito na nakalagay tapos sasaksak mo yung yung dialysis solution. So nag-training ako no'n. Akala ko no'n mahirap na, hindi ko maintindihan kasi 'pag kapag kinakabahan ka tapos di ka naman medically educated, madali lang pala, madali lang 'yun, madali lang. Ang ginawa ko, tinuruan ako dun sa ospital tapos one day lang, one day. Tapos nag-YouTube nga ako, binidyo ko yung sa nurse sa hospital, binidyo ko yung ginagawa niya tapos YouTube ako, gano'n. So yun ang ginawa ko noon. Peritoneal naman, yun ang grabe, mahirap talaga. Akalain mo, walang delivery ng peritoneal solution. Yung peritoneal solution, tubig yun na mabibigat, na 6 ba yun? O 6. Araw-araw yun, yung isang karton 6 nakalagay.
So, 1 1/2 day lang yun. Ilang karton yun iuuwi mo, kukunin mo dun sa ospital. Yung ospital na pupuntahan namin ang layo, something like 1 hour from our ano, kung saan kami. Sa Batak yun, sa Lawag kami. Grabe ang layo kasi every something like that, every week. Kasi haakutin mo, yung mga karton-karton ng ano, hakot-hakot lang. So, buhatin mo pa, gano'n, walang delivery, hirap. Ayun, ang routine ng Peritoneal, everyday, either 3 times or 4 times. Dahil nung una 4 times a day, grabe ang hirap. 4 times a day, divide mo ano mo, basta 4 times a day siya. Something like every 6 hours ba? Yun, every 6 hours. Tapos ano, 'pag ano, kasi hindi ko na kaya 4 times, 3 times namin. 4 times, 3 times, kasi wala akong tulog kasi nakaganon na yung mata ko. Tapos mahirap, grabe. Yun yung nag-drain sa'kin bilang isang caregiver. So, oh my God, naalala ko, ang dami kong ano dun, hirap. Halos hindi ko na makausap yung girlfriend ko kasi yun na lang ginagawa ko, gano'n. Buti na lang naintindihan niya, wala akong social life, gano'n. Kasi talagang mag-focus ka lang dun kasi hindi ka puwedeng magkamali 'pag ano, kamali. Ta's wala akong tulog, alam mo hirap. Until sa ano, yun, sa kasamaang palad, tama ba o Tagalog? Until my father died, hanggang sa ospital, ako rin nagbantay ng halos 2 weeks hanggang sa namatay na siya. Alam mo, traumatizing din na ikaw mag-alaga, gano'n. Tapos after nung ano, namatay na siya, nung nagburol na siya, naramdaman ko na lahat ng sakit ng katawan. Lahat, kung saan ko hinahawakan yung tubig 'pag ginaganon ko, wini-weigh-in ko gano'n, ang sakit dito. Tapos yung paa ko, yung Achilles ko may tama, yung dito shoulder ko kasi yung bigat at hirap ganyan-ganyan mo yung mga alam mo yung tubig na, pang-hemo kasi mabigat yun, gaganon so naramdaman ko yung sakit hanggang ngayon. Magwa-1 year na, malapit na sa December, bale magwa-1 year na namatay yung apat ko. So, yun yung experience ko, mahirap, mahirap talaga. Pero kung kaya niyo kaysa nurse, makakatipid talaga kayo. Kasi mahal 'pag private nurse. Baka sabihin nila dalawa, hindi nila kayang, Diyos ko, hindi kaya lang isang nurse lang, hindi. Ako grabe. Yung ano ko patay kung patay, as in talagang ang tagal, 1 year 7 months, something like that na ginawa ko yun. Walang tulog. Mas okey pa nga yung ano, yung tawag dun, security guard, kaysa yung ginawa ko. Kasi grabe, bagsak na bagsak yung katawan ko, black dito ko hanggang ngayon black pa rin, permanent na, ganyan. Tapos yung skin ko very dry, mahirap. Sorry. Mahirap mag-ano, mag-alaga. Lalo 'pag matanda, kung di matanda na may sakit, grabe. Kaya sabihin nila na easy lang 'pag depende naman sa situation ano. Pero 'pag gano'n, almost hindi naman siya completely bedridden si dad, pero almost bedridden, uupo lang siya tapos gano'n lang. Makita mo yung hirap niya ano, maaapektuhan ka din, emotionally tired, physically tired, mentally tired, grabe. So, yun yung ano, experience ko, I just wanna share it. Sana, sana ano, gustuhan niyo yung kwento ko, even if even if it's about yun, alaga ng may sakit. Basta yun, ano ko lang, ini-ano ko lang yung experience ko para malaman niyo kung
kung paano talaga. 'Pag gano'n, 'pag yung dialysis patient, ewan ko sa iba kung siguro may mga ano lang, mas simple lang na sakit, hindi naman gano'n. Nakakaligtaan nakakalugda ako, my goodness. Siyempre matanda na tayo, eh. So that's it, yun yung experience ko sa ano, sa pag-aalaga sa airpot ko. At least nakaresta siya ngayon, 'di na siya nahihirapan kasi taon din, 7.5 years, 7 na naghirap siya. 'Pag mga gano'ng nasakit, 'pag yung mga mabibigat na gano'n, damay-damay lahat. Kung sino yung nasa bahay niyo, within the household, damay-damay, mabigat, mabigat talaga. O dasal-dasal na lang kami no'n. Buti na lang na ano namin, overcome namin na kaya na namin. Pray-pray lang ano, sabi namin, "Lord give me strength." Tapos gastos pa, laki ng gastos, yun pang gastos, ano lang, expect mo na lang na may every ano, pabigla-bigla 300,000, 200,000 yung operation, emergency operation. Ayun, hirap but at least na-experience ko kahit mahirap at least alam ko yung hirap. So, I learned a lot din dun. So yun, thank you. Thank you for listening at saka please like and subscribe and support niyo naman yung channel ko. Thank you.